back to my channel. For today's video, kasama ko ang dalawang beauties. Kung naaalala niyo sila sa aming first video together sa, ano ba yun? Yung sa false lashes. Yung nag-extension. Like, ano tayo, lash extensions. Kung di niyo pa napapanood, click below, charot. Ang gagawin namin ngayon ay, Fresh fresh pa. From China. From China. And ang shipping, ano katagal? 2 months. Tagal, man. Tingnan natin kung worth the wait. So, hindi ko pa nakikita talaga to. Inantay ko sila bago gamitin to. Ito siya. Isang set. Oo. Sayang hindi mabasa ko sa Pakita mo kung paano itsura. Kung paano itsura. Sure. Ito ang, anong number nito? 015. Paano ba yung ginagawa nila? Wow! 015. 015. Tapos ito, mix siya. 020, 016, and 015. May dramatic, may... Ano ba to? May parang normal lang. Ito, 014, 016, 015. So, may kasama siyang... Ito yung... The magnetic liquid liner. Tsaka ito yung... kasama niyang panggalan. Holder. So, ngayon, mamili na kayo kung ano sa inyo dyan. Saan yung eyeliner? Mamumuha ka niyo. Sorry naman. Ayan. Inspect. Yes, sir. So, paano gagawin? Walang instructions, dahil. In Chinese. Wala ba? Ay, ito meron. Ay, meron pala yan. Shake the magnetic eyeliner 10 to 20 times. Shake? Tagal? 2, 3, 4. O, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, ready. Apply the magnetic eyeliner to the eyelids. Oh. Kailangan natin mag-eyeliner. Ayan, sa'yo. Ayan. Ito tayo. Okay. Wow, ang cute nito. Parang Jeffree Star. Yan nga yun. Hindi mo nakita sa vlog ko yun. Ay. Patingin. Sige, mauna kayo. Kulang kami sa salamin ko, cutting. In fairness it's very Sige, hard to get out. Pero, okay. pakita nyo. Ano? Hard to get out? Ay, may eyeliner na ako. Okay Ay. lang, patong mo na lang. Fairness, maganda ang kanyang eyeliner. Ganito yung itsura niya. Yung tip niya, ganyan. So, lagay na natin. Naantay ko ako ng salamin mo. Hindi siya magandang eyeliner. Yeah. Hindi ba maganda? Parang okay naman. Ay, kasi may eyeliner ka. Ay, sa Tuligid. bagay, totoo. Correct ka dyan. Anong feeling ng eyeliner pag nilalagay? Parang napaka-tacky. Oh, yun, tacky. Next, apply the magnetic eyeliner to the eyelids and wait a minute for it to dry out. Okay, tapos na ang 1 minute. Maglalagay na kami. So sabi, absorb the magnetic eyelashes onto the eyeliner with a tool or hand to complete the wear. So, ganyan. Galing mo naman. Kaya i-click. Kamay ko. Oh, mas magaling ka. Kinamay mo. Hindi ko kaya yun. Ay! Dumikit? Dumikit siya agad? Dumikit, day! Ang bilis ng buhay. It's magic. Ay, wow. Feeling ko mga medyo makaba yun sa akin. So, gugupitin It's mo so siya. easy. Oh my goodness. Oo. In fairness, I like it. Ay, ba't ito hindi? Oh, Yung isa hindi? tingnan mo yung sa dulo. Sobrang haba. Pati tingnan mo. Mahaba, day. Mahaba. Gupitin Ay, mo. okay lang. Yes, yes. Wow! Pang party na talaga siya. Diba? Ah, ito. Ang galing niya. Ano? Baka, Ang galing. diba? Kasi yung regular na ano, ang tagal. Gusto ko kasi madali siya pag ano ka. Lalo pag hindi ka sanay na Oo.
Oo. Ako hindi talaga ako marunong. So, maganda to if it works. Dito ka pakita ko. Bakit nahirapan ako sa pangalawa? Tuyo na. Baka dapat hindi siya tuyong-tuyo. Hindi, dumidikit pa rin eh. Tuyo. Dumidikit pa rin. Hindi ko lang siya masakto sa mata ko. It's not the lashes, it's me. Di talaga ako marunong maglagay. Hindi pa yung lagay na yan. Ikaw nga maayos kaysa sa aming dalawa. Aha. Okay, so dinagdagan ko ang eyeliner, ha? Patuyuin mo muna. Okay. Patingin na sa'yo. Maayos na. Ewan ko na lang kung hindi pa to didikit. Shit, sa kanya maayos. Nakakainis. Nakakainis, Sarap umuwi sa ka na nga. bunutan. Umuwi ka na dito, Ay, ha? pakita mo. Pakita mo, lumapit ka. Ang ganda, umalis ka na. Okay, my turn. Ay, bakit? Meron pala ako. Gusto ko siya. Sabihan niyo lang ako pagtapos na kayo. Umalis ka na dito. Ay, nakikita madumi yung salamin natin. Ay, Dumikit na. magkano bili natin dito? Ayun lang, nakalimutan ko na. Sale kasi eh. So, idadagdag mo na lang. Over Yeah. here! Clear. Here! A few moments later. Magic. How Ayan! much? Dumikit na? Nararamdaman Oo. ko eh. Okay na? Okay na, okay na. And we're back. Okay, Yes. ano ang inyong thoughts? After 2 hours. So, eto, muna tayo, magte-test tayo. Meron kaming kanya-kanyang fan. Koreatown. Tingnan natin kung lilipad ba. Kasi 'di ba pagka nasa labas mahangin, yung iba naaalis. Yeah, lalo na ngayong winter na, mahangin. Okay, ready? One muna, one Teka muna. lang, ready? Naka-fa na ako eh. One muna. Sige. One, One, two, two, three, three, go. Okay, so far hindi lumilipad sa one. Okay, kunyari may bagyo. Gawin natin malakas na malakas. 5 na. 5 na. Bo, hindi siya humihiwala, hindi siya gumagalaw. Hindi na siya gumagalaw. Hindi siya. Sa ilalim. Di ba yung ibang pilik mata, gumaganon? Mm-mm. Hindi siya gumagalaw. Okay. So, windproof siya, guys. And fairness. Arte-arte gumagalaw. Para makita nila. So, windproof siya, guys. Kaya huwag kayo matakot na lumabas. Yeah. Okay, next. Waterproof ba? Pag umiyak kayo, Tubig. wala kaming spray eh, cost cutting. Fairness, tubig talaga. Lamig naman. Baka kumalat yung Ano eyeliner. pinagagawa natin? Teka lang. Okay. Kunyari, ako gaganon talaga. Para kunyari naghilamos. Oh, ayan, hindi natatanggal. Hindi, maano pa din. Okay pa naman. So, pag umiyak kayo, pwede to. Pwede rin. At hindi- pag umuulan, naalala Ay, nyo oo. nung nagpalagay tayo nung last Last time, time. tapos one time umuulan, lumabas ako. Sabi ko, mabasa na ang lahat. Ito, pwede na tayo gawin sa In fairness. Waterproof. Okay, tapos na kami. Ano ang inyong final thoughts? Okay naman siya. Kaya lang, ang first, kailangan hanggang dulo yung eyeliner. Parang Para may umangat dikit. girl. I know. Kulang pa nga rin. Hindi ko rin alam. So, ikaw. Nagustuhan ko siya. Siya kasi swak na swak. Eh. Swak na swak, oo. So, ako may umangat ba? Ito, natanggal dito sa gilid doon. So, ayan kasi yung kaninang hindi ko nilagyan ng agad ng eyeliner. So, palagay ko dapat So, after unang 1 lagay. minute talaga, Lagay na agad. lagay na agad. Yun nga, yung sa akin yun parang may umaangat. Tapos sa'yo, may eyeliner ka, remember? Oo. Nilagay ako nga. So, Baka kailangan. I think dahil din dun sa tubig, tingnan mo, umaangat siya. dahil sa tubig. Tatanggalin na namin. Okay, It's sabay-sabay very quick. tayo. Natanggal ko na. 1, 2, 3. Magic! Walang lash na kasama. So, hindi Yes. makakalbo ang iyong lashes. Yes, sobrang bilis niya talaga. So, dun lang yung sa, wag mo masyadong basain, wag kayong maghilamos ng nakaganito.
Huwag kayo mag-beach mamaya, magpakit kayo sa, Mawala. sa mga boys at pilik mata sa beach. Basta ang eyeliner, make sure from corner Dulo to sa corner. oo, kasi Wow, naisip ko yung English. yeah, corner's corner. Kasi Baka sa kumapit experience talaga. namin, di ba, hindi agad kumapit. Pero okay siya. So alam niyo na, ingatan niyo pa rin sa tubig. So, hindi kayo pwede sa ulan. Sa ulan. We take it back. Take it. Pero at least sa windproof. At saka gusto ko siya Is kasi okay siya. mabilis. Sobra. And mabilis din tanggalin. Hindi nakakatanggal ng lashes. Yes. So ano ba to? It's a thumbs up. Thumbs up. Thumbs up. Pang everyday. Wow. Oo, actually, kasi Kasi imbes mabilisan eh. kasi compared dun sa may glue, ang tagal ko gawin yung kahit sa sarili ko. Yeah. Tagal ko gawin. Tapos yung naman yung nagpaano tayo, eyelash extensions, okay na experience siya. Pero bukod sa mahal sa pasa, I know. Bawal ka magsunin sa beach. oo, ang hapdi! Yung maintenance mo napakahirap. Ang hapdi, no? Yeah. Pag nababasa, Oo. kasi yung gagawin ka, iiwasan mo talaga. Pero I think ito, guys, It's a good buy. it's a good buy. Lalo na dito sa binilhan namin kasi 3 sets siya. Pero I heard na meron na daw, naglabas daw ang Kiss product na Ganito. Pero hindi ata siya 3 set. As in, isang pair lang siya. Kasi ito, hindi ko rin alam kung magkano. Hindi ko pa na-try. Pero at least ito, good buy siya. Meron kayong 3 klase. So, kung gusto niyo Monday, ganito. Tuesday. Ayan. Thank you, guys. Thank you so much, guys, for being here. At dahil dyan, Something. dahil dyan, girls, thanks for visiting, pumayag kayo sa aking, Oh my gosh, may padampin na. May ganito pa. pumayag kayo sa aking kalokohan. Isang rin yun, isang oras din I yung, love it. Thank you. Love it. Thank you guys for watching. Please like and subscribe.